ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Bawat segundo, minuto at oras natin sa mundo ay mahalaga. Hindi man natin alam kung kailan tayo mawawala ay kontrolado naman natin ang ating kapalaran habang tayo ay nabubuhay pa. Ikaw kabarangay, kaya mo bang magpatawad para masulit mo ang oras mo dito sa mundo? Kasama ang iyong pamilya. Dear Papa Dudut, isang pagbati po sa inyo at sa mga listener ng Barangay Love Stories. Ako po si Crystal, tubong Pangasinan at panganay sa 5 magkakapatid. Housewife po ang mama ko na si Virgie habang ang papa ko naman na si Joaquin ay nagtatrabaho noon bilang isang hotel security sa Dubai. Parehas pong hindi nakagraduate ng kolehiyo ang mga magulang ko. Kahit gusto nilang mag-aral noon, mahirap ang buhay, kaya hanggang high school lamang ang natapos nila. Maaga rin akong dumating kaya nawala na sa priority nila ang pag-aaral noon. Laging sinasabi sa akin ni na mama at papa na mahirap talagang makahanap ng trabaho kung wala kang college diploma. Kaya pangarap ko talagang makapagtapos ng kolehiyo. Gusto ko kasing maging chef sa isang international hotel. O kaya ay sa barko para naman maiparanas ko sa pamilya ko ang masaganang buhay. Hindi naman po kami naghihirap ng husto. Pero sapat lang kasi ang kinikita ni Papa sa abroad para buhayin at pag-aralin kami. Naitataguyod naman niya kami pero nakakalungkot nga lang dahil lumaki na lamang kaming magkakapatid na hindi siya nakakasama. Kada 2 taon lang kasing umuuwi dito sa Pilipinas si Papa. At halos 3 buwan lamang siyang magstay tapos ay aalis na ulit. Yun naman talaga ang masakit na realidad sa buhay ng OFW. Kailangan mong iwan ang pamilya para kumayod. Kesa naman sama-sama nga kayo pero nagugutom naman. Lalo pat walang masyadong oportunidad dito sa Pilipinas para sa mga katulad ni Papa na walang tinapos. Kaya kahit mahirap para sa kanya ay kailangan niya kaming iwan dito sa Pilipinas. Second year college ako noon, Papa Dudut, at nag-aaral sa Maynila ng kursong Hotel and Restaurant Management. Nang isang araw ay tinawagan ako ni Mama at hindi ko makakalimutan ang pag-uusap naming yon, Papa Dudut. Oh, bakit tumatawag to si Mama? Anong oras na? Hello? Ma? Pasensya na ha. Naabala ko yata ang tulog mo. Hindi naman po, okay lang. Ayos lang ba kayo dyan, Ma? Bakit po kayo napatawag ng alanganing oras? Ayos lang naman kami ng mga kapatid mo rito. Napatawag ako kasi may sasabihin sana ako sa iyo eh. Ano po yun? Tinawagan kasi ko ni Papa mo. Kakatapos nga lang namin mag-usap bago kita tinawagan. Oh, kumusta po si Papa? Uuwi na raw siya sa susunod na linggo. Talaga po? Ay, nakakatuwa naman. Miss na miss ko na po si Papa. Oo nga, nakakatuwa. Maski ako miss na miss ko na ang Papa mo. Ay, kaso nga lang. Napaaga po yata yung bakasyon ni Papa. Di ba next year pa po yung uwi niya? Anak, hindi magbabakasyon si Papa mo rito. Dito na siya at hindi na siya babalik ng Dubai. Ha? Natanggal po ba siya sa trabaho? Parang ganun na nga. Bakit daw po? Ano pong nangyari? May sakit si Papa mo, nak. Anong sakit? Leukemia raw. Stage 2 na. Leukemia? Paano po nagkaroon si Papa nun?
Hindi ko rin alam. Baka nasa lahi nila. Di ba yung lola mo, cancer din ang kinamatay? Malala na raw po ba? Malakas pa naman si papa mo. Pero nakakatakot pa rin. Hindi ko alam anong mangyayari sa kanya kapag hindi natin inagapan ng pagpapagamot yon. Hello? Nandiyan ka pa ba? Opo. Sorry ma, hindi ko alam kung anong sasabihin. Nagulat ako sa balita ninyo eh. Ako rin naman, Nak. Hindi ko inaasahang magkakaroon tayo ng ganitong problema. Kailan daw po ang flight ni Papa pa uwi? Kung hindi next week, baka next week. Hindi pa ako sigurado pero inaayos na raw doon yung mga papeles niya. Ang bilis pala. Oo nga Tatapusin ko lang ho yung mga kulang kong requirements dito tapos uuwi po ako dyan. Anak, tungkol pala sa pag-aaral mo. Ayoko sanang sabihin to, pero mukhang kailangan mo munang huminto. Hindi natin kayang pagsabayin ang pag-aaral mo at pagpapagamot ni Papa mo Pero ma, sayang naman po. Second year na ako. Konti na lang gagraduate na ako. Ay, sayang nga talaga. Pero paano ka mag-aaral kung wala nang magpapaaral sa'yo? Uuwi na ang papa mo, may sakit pa. Sunod-sunod na ang gastusin natin yan. Gagawa po ako ng paraan para makapag-aral. Hahanap ako ng part-time job dito. O kaya naman po, kakausapin ko yung dean namin kung pwede ako maipasok sa scholarship program. Bahala na. Basta hindi ako pwedeng huminto, ma. Sayang naman yung pinaghirapan ko. Kailangan kita rito, Nak. Kung magtatrabaho ka, sana ilaan mo na lang muna sa pagpapagamot ng papa mo. Pwede ka namang bumalik sa pag-aaral kapag gumaling na siya. Ma, huwag naman. Sorry, pero wala akong magagawa. Yung mga kapatid mo nga, hindi ko alam kung mapag-aaral ko pa. Alam kong pangarap mong makatapos, Nak. Pero hindi ko alam kung kaya natin sa ganitong sitwasyon. Pwede po bang patapusin ko muna yung final exam namin, ma? Malapit na kasi yun, ma Hindi ako mabibigyan ng grade kung hindi ako makakapag-exam. O sige, tutal hindi pa naman sure kung next week na talaga ang uwi ng papa mo. Babalitaan niya daw ako kapag naayos na lahat doon. Tapusin mo na muna lahat ng kailangan mong tapusin dyan. Okay po, ma. Balitaan niyo na lang po ako tungkol kay Papa, ha? Nag-aalala po ako dito. Sige, o siya, magpahinga ka na. Huwag kang masyadong mag-isip, basta't ipagdasal mo lang lagi ang papa mo, ha? Opo, ma. Ingat po kayo lagi dyan, ha? Bye, ma. Bye, anak. Papadudod para kong sinakluban ng langit at lupa noong nabalitaan kong may sakit ang tatay ko. Nagalala ako dahil hindi biro ang leukemia at marami ang namamatay sa ganong klase ng sakit. Bukod doon ay hindi na rin gumaling ang mga taong yon na may leukemia. Mapapahaba na lang ng kaunti ang buhay kung ipapagamot mo ito. Habang buhay nang pahihirapan si Papa ng sakit niya at masakit sa akin na isipin yon. Bukod sa pag-aaral ako sa kalagayan ni Papa ay gumugulo rin noon sa isipan ko ang sama ng loob dahil kailangan kong huminto ng pag-aaral. Tao lang naman ako, Papa Dudut, at naaawa man ako sa tatay ko, syempre ay nadidismaya rin ako na pati pangarap ko ay naapektuhan ng sakit niya. Pero bilang panganay ay wala naman akong choice. Ako naman talaga ang magsasakripisyo sa aming magkakapatid sa ganong klase ng sitwasyon. Nakakaawa lang din dahil baka pati ang mga nakababata kong kapatid ay pahintuin na rin sa pag-aaral kung hindi namin kakayanin ang laki ng gastusin sa pagpapagamot kay Papa. 3 linggo pa akong nagstay sa Maynila para tapusin lahat ng kailangan kong isubmit na project sa eskwelahan. Ipinaliwanag ko sa mga professor ko na kailangan kong umuwi sa Pangasinan dahil may sakit ang tatay ko. At naiintindihan naman nila kaya pumayag sila na bigyan ako ng special exam. Sa 3 linggo na yon ay halos wala akong tulog dahil sabay-sabay ang submissions at pag-review ko sa exam. Dagdag pa ang pag-aalala kung anong nangyayari sa amin dahil sa pagsubok na ibinigay noon sa aming pamilya. Noong natapos ko na ang lahat ang mga kailangan kong gawin,
umuwi na ako sa amin sa Pangasinan, Papa Dudut. Virgie, nasaan na raw ba si Crystal? Parating na siguro yon. Nung tinext ko siya kanina, nasa terminal na raw siya eh. Oh, si Crystal na yata yon. Pagbubuksan ko na ng pinto. Sandali, ako na. Maupo ka na lang dyan. O sige. Hello, Ma! Hello, Nak. Pumasok ka na nandito na si Papa mo. Hello, Papa! Kumusta ang pakiramdam nyo? Eto, ayos naman. Halika nga rito. Mayakap naman ako sa panganay ko. Namiss ko tong yakap ng papa ko. Kumusta ang biyahe mo? Traffic ba? Opo, Sabado kasi ngayon eh. Gusto nyo na bang kumain? Mamaya na po ako, Ma. Nagmerienda po ako kanina eh. Kayo na lang ho ni Papa, baka gusto nyo nang kumain. Mamaya na rin ako. Sabay-sabay na tayong kumain mamaya. O sige, doon na muna ako sa labas. Magsasalang pa ako ng labada. Tawagin nyo ako kapag gusto nyo nang kumain para maipaghain ko kayo. Sige po, Ma. Salamat. Opa, kumusta po yung sakit nyo? Stage 2 na raw sabi ng doktor. Chronic lymphocytic leukemia ang tawag. May masakit po ba sa inyo? Para kang si mama mo. Mukha bang may masakit sa akin ngayon? Ang lakas at sigla ko nga Tingnan mo. Si Papa talaga. Wala pa rin kayong pinagbago. Palabiro pa rin kahit may iniinda na. Siyempre nag-aalala lang naman po kami ni Mama sa inyo. Huwag niyo akong intindihin. Kaya ko to. Gagaling pa ako at babalik pa ako sa Dubai para magtrabaho. Ano ba yan? Iiwan nyo na naman kami rito? Ano po palang nangyari? Paano nyo po nalaman na may sakit pala kayo? Bale, naka-duty kasi ako nun. Nahihilo na ako pero akala ko antok lang. Kaya nagkape na muna ako. Pero pagtapos ko magkape, hindi pa rin nawala yung pagkahilo ko kaya nagtaka na ako. Tapos yun, nawala na ako ng malay at natumba. Buti po may nakakita kaagad sa inyo nung natumba kayo, no? Oo, meron naman akong mga kasama nun eh. Eh tapos ano po nangyari? Itinakbo na ako nun sa ospital. Tapos may test silang ginawa sa akin. Doon nakita na may leukemia na pala ako. Nalulungkot ako, Papa. Bakit naman? Kasi po, parang sandali ko lang kayong nakasama sa buong buhay ko dahil nga nasa ibang bansa kayo at nagtatrabaho. Tapos ngayon naman na umuwi nga kayo, may sakit naman. Ang unfair naman ni Lord. Kung makapagsalita ka naman, parang mamamatay na ako. Hindi naman sa ganon, Pa. Tsaka anak, huwag ka magtampo sa Panginoon ha? Hindi siya unfair. Siguradong may dahilan kung bakit kailangang mangyari sa pamilya natin tong pagsubok na to. Manalig ka lang sa Kanya. Okay po. Huwag kang mag-alala. Lalabanan ko tong sakit ko para makasama ko pa kayo ng mas matagal. Promise po yan, Pa. Oo naman, promise. Magbibihis lang po ako at magpapahinga sandali sa kwarto. O sige, pag gusto mo nang kumain pumunta ka lang sa kusina. Hihintayin ka namin bago kami maghapunan. Sige po, Pa. Papa Dudut, dahil nga huminto ako noon sa pag-aaral, natenga lang ako sa bahay pagka-uwi ko ng probinsya. Ayaw ko pa naman sa lahat ay yung walang pinagkakabalahan at parang hindi ako mapakali kapag laging nasa bahay lang. Kaya naman naghanap ako noon ng mapapasukang trabaho para na rin makatulong sa mga gastusin namin sa bahay at pati na rin sa pagpapagamot ni Papa. Ilang linggo rin akong nag-iikot noon sa bayan at nag-apply sa trabaho. Hanggang sa natanggap ako bilang waitress sa isang resto bar. Hindi naman malaki ang pasahod sa akin doon pero malakas talaga akong kumita dahil sa ibinibigay na tip ng mga customers. Lalo na ng mga foreigner. Lagi nga lang akong inaabot ng madaling araw sa trabaho at madalas ang overtime. Pagod na pagod talaga noon ang katawan ko sa bawat shift dahil hindi naman ako sanay na magpuyat. Ganon pa man ay wala akong magawa noon kundi ang magtiis, Papa Dudut. Kailangan ni Papa na magpagamot. At sa ganong panahon kung saan hindi niya kayang mag-provide sa amin dahil nga sa may sakit siya, ako bilang panganay na anak ang may responsibilidad na tumayo para sa aming pamilya.
Para lumakas ang loob ko ay inisip ko na lang noon ang sinabi sa akin ni Papa na merong dahilan kung bakit ibinigay ng Diyos sa amin ang pagsubok na ito. At hindi rin kami pababayaan ng Panginoon sa gitna ng unos na naranasan ng aming pamilya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, physically demanding talaga ang trabaho ko bilang isang waitress. Lagi ako nagbubuhat ng mga mabibigat na tray, pati na ang mga case ng beer. Bukod doon ay kalaban din ang katawan ko ang puyat. At kung minsan ay nalilipasan na rin po ako ng gutom. Kaya naman hanggat makakaya ko ay bumabawi talaga ako ng pahinga at inaalagaan ko rin ang sarili ko para makaiwas sa pagkakasakit. Kung sakali kasing magkasakit din ako, makakadagdag pa ako sa gastusin namin at wala ring kakayod para sa kakainin at pangmatrikula ng mga nakababata kong kapatid. Katagalan naman ay naging mas madali na para sa akin ang trabaho dahil nasanay na ang katawan ko. Nairaraos din namin ang buhay noong panahon na yon dahil nagbibigay naman ng pinansyal na tulong ang mga kapatid ni Papa. Lagi po silang nakaalalay sa amin at naasahan din namin sila sa ibang bagay gaya na lamang ng pagsama kay Papa sa ospital kapag may check-up siya. Minsan kasi hindi ko na magawang samahan si Papa kapag maaga ang check-up niya dahil puyat na puyat ako at pagod pa galing sa trabaho. Bukod sa pera, lubos din ang ibinibigay na suporta sa amin ng mga kapatid ni Papa, kaya naman pinagpapasalamat ko rin sa Diyos na nabiyayaan kami ng napakabait na mga kamag-anak. Hindi nila kami pinabayaan ang mga panahong kailangan namin sila. Nang mga panahong yon, Papa Dudut, ay sinantabi ko na muna ang pangarap kong makapagtapos ng pag-aaral. Nakikita ko noon kung paano maapektuhan sa sitwasyon namin ang mga kapatid ko at parang nadudurog ang puso kong makita silang nahihirapan. Lagi ko ngang sinasabi noon na kahit ako na lang sana ang magutom, mahirapan o huminto sa pag-aaral, wag lang ang mga kapatid ko. Ipinangako ko noon kay Papa na hanggat mahina at nagpapagaling siya, ako na muna ang bahala kay Mama at sa mga kapatid ko. Kaya lahat ng pangarap ko para sa sarili ko ay sinantabi ko na muna, Papa Dudut. Oh, maaga ka atang bumangon ngayon, Kristal. Opo pa, day off ko po kasi ngayon eh. Gusto ko sanang masulit yung araw na kasama kayo. Total marami naman po akong oras na magpahinga mamaya. Ah, ganun ba? Sige. Nag-almusal ka na ba? Hindi pa po, kayo po ba? Hindi pa rin. Nagluluto pa lang si mama mo sa kusina. Sabay-sabay na tayong kumain mamaya kapag naihanda na yung almusal. Sige po. Kumusta naman ang trabaho mo sa resto bar? Ayos naman po, Papa. Nung una mahirap, pero ngayon sanay naman na ako sa pagod at puyat. Kung nahihirapan ka na, tumigil ka na lang sa pagtatrabaho. Mamaya magkasakit ka rin kung laging bugbog sa pagod yung katawan mo. Naku, huwag niyo na po ako intindihin pa. Kayang-kaya ko po yung trabaho ko. Pwede bang hindi kita intindihin, nak? Siyempre nag-aalala ako sa'yo. Ayoko naman na matulad ka sa akin. Puro trabaho. Ngayon eto, pinaparusahan ng sakit. Sinabi po ba ng doktor na trabaho niyo raw ang dahilan bakit kayo nagkasakit? Hindi naman, pero kasama na yon. Abusado rin kasi ako sa katawan nung malakas pa ako. Tsaka lagi rin akong pagod at puyat dahil gaya mo, panggabi rin ang trabaho ko, di ba? Papa, wala naman po akong choice eh. Kawawa naman po yung mga kapatid ko, ayokong huminto sila sa pag-aaral. Di bali na lang po akong huminto, wag lang po sila. Pasensya na anak ha. Ikaw tuloy ang sumasalo ngayon sa lahat ng responsibilidad namin ni mama mo. Kung malakas lang ako hindi ko naman hahayaan na mahirapan tayo ng ganito. Wala po yun pa. Huwag po kayong humingi ng pasensya. Bukal naman po sa loob ko ang ginagawa ko para sa pamilya natin. Basta po mag-focus lang kayo sa pagpapagaling ha. Huwag kayong magpapastress. O siya, sige. Basta ingatan mo lagi ang sarili mo ha. Opo pa. Ay, pa, kumusta nga po pala dun sa Dubai? Okay ba ang trabaho niyo dun?
Okay naman doon. Security ako sa isang hotel. Nung una, exciting pa, syempre. Pero katagalan, parang normal na lang. Maganda po ba sa Dubai pa? Sabi kasi nila mayaman na bansa raw po yun tsaka maganda yung paligid. Yung Dubai? Oo naman. Maganda kung sa maganda talaga roon. Pero kung papipiliin mo ako, dito pa rin ako sa Pilipinas. Ay talaga po? Bakit naman? Eh syempre, nandito kayo eh. Sus! Nang bola pa si Papa oh! Bakit mo ba naitatanong? May bala ka rin bang magtrabaho doon? Hindi po sa Dubai pero pangarap ko rin po kasi makapag-abroad. Gusto ko po sana maging chef sa barko kung papala rin. Oh, bakit naman hindi? Nag-apply ka na ba? Subok lang ng subok, nak. Tsaka na po siguro, Papa. Hindi pa po ako pwedeng umalis kasi kailangan niyo po ako dito eh. Tsaka magtatapos po muna ako ng pag-aaral bago ako mag-abroad. Kung magkaroon ka ng pagkakataong magpatuloy sa pag-aaral, gawin mo ha? Di baling na-delay ka ng ilang taon. Basta wag mong susukuan yung pangarap mo. Opo pa, kapag gumaling na kayo, babalik na po ako sa pag-aaral. Sige, suportado kita dyan, 100%. Basta para sa pangarap mo, nak. Sige lang ng sige. Salamat pa. Basta magpagaling kayo ha. Magpalakas din kayo kasi aakyat pa kayo sa stage para sabitan ako ng napakaraming medal sa graduation ko. Ay, syempre. Hindi pwedeng missing in action ako sa graduation ng panganay ko, no? Teka, hindi ka pa ba nagugutom? Medyo po. Tapos na kayo magluto ng almusal si Mama? Tapos na siguro yun. Tara nga, tingnan natin sa kusina. Gutom na rin ako eh. Oo nga po, silipin na natin si Mama. Tara po pa, tingnan natin kung may almusal na. Papa Dudut, mas mabilis na nanghina ang katawan ni Papa noong nagsimula siyang magpagamot. Paliwanag ng doktor ay maaring hindi niya kinaya ang tapang ng treatment. Unti-unting bumaba noon ang platelet count ni Papa at nagsilabasa na ang mga komplikasyong dala ng leukemia niya. Halos 3 buwan lang ang tinagal ni Papa bago siya tuluyang pumanaw dahil sa multiple organ failure. Hindi ko malilimutan, Papa Dudut, ang unti-unting pagkawarak ng puso ko habang pinapanood si Papa na nag-aagaw buhay sa ospital. Para bang gumuho noon sa harapan ko ang mga pangarap kong makapagtapos ng pag-aaral dahil wala na si Papa para makita ang araw ng graduation ko. Para akong masisiraan ng bait habang nire-revive siya ng mga doktor. Nasambit ko na lang ang lahat ng dasal ko at natawag ko na rin lahat ng santo. Pero wala nang saysay ang lahat ng yon dahil oras na talaga ni Papa noon, Papa Dudut. Pakiramdam ko noon na ang unfair sa akin ang buhay. Binigyan nga ako ng panahon na makasama ang Papa ko kaso sandali lang dahil meron naman siyang sakit. Para kong pinaglalaruan at hindi ko maintindihan noon ang nararamdaman ko. Yun pala ang mahirap kapag namatayan. Huminto man ang mundo mo pero patuloy pa rin ang buhay. Noong mawala si Papa ay sabay-sabay ang problema namin. Bukod sa nagluluksa pa kami ay naghihintay din sa amin ang sandamakmak na bayarin galing sa ospital at maging sa funeral home, Papa Dudut. Nak, busy ka ba? Hindi naman po. Bakit po? Gusto sana kitang makausap eh. Tungkol po saan, Ma? Halika rito, maupo ka sa tabi ko. Ay, alam kong nagluluksa ka pa sa pagkawala ng papa mo, nak. Pero sa tingin ko, ngayon na ang tamang panahon para sabihin sa'yo yung totoo. Matagal nang hinihiling sa akin ni papa mo na gawin ko to. Pero ngayon ko lang siya mapagbibigyan kung kailan wala na siya. Bago siya mamatay, sinabi niya sa akin na sabihin ko na raw sa'yo ang totoo. Ano po bang sinasabi niyo, Ma? Ano pong totoo? Anak, hindi mo tunay na ama si Joaquin. Ha? Anong ibig niyong sabihin?
Hindi ako tunay na anak ni Papa? Ampun ba ako? Hindi ka ampon. Anak kita sa ibang lalaki, Crystal. Sinong lalaki? Teka nga muna, Ma. Bakit ngayon niyo lang sinasabi sa akin to? Ibig sabihin ba, yung mga kapatid ko, hindi ko rin sila tunay na kapatid? Kapatid mo pa rin naman sila, pero hindi sa ama. Ilang taon nang lumipas, bakit ngayon ko lang nalaman to, Ma? Patawarin mo ko, Crystal. Ayoko na sanang sabihin sa iyong totoo dahil tinanggap ka naman ni Joaquin na parang tunay niyang anak. Pero alam ko na maling itago sa iyo ang katotohanan. Sino ang tunay kong ama? Nasaan siya ngayon? Hindi ko alam. Wala akong balita sa kanya. Kahit litrato niya, wala rin ako mapapakita sa iyo. Binura ko na kasi siya sa buhay ko. Ganun na lang yun, Ma? Sasabihin niyo sa akin na ibang tatay ko tapos hindi niyo man lang siya ipapakilala? Paano nangyari na nagkaroon kayo ng anak sa ibang lalaki kung may asawa na kayo? Wala nun si Joaquin dito sa Pilipinas nung mangyari yun. So niloloko niyo si Papa? Habang nagpapakahirap si Papa sa ibang bansa, nandito kayo at may kinakalantari na iba? Paano niyo nagawa yung ganun, Ma? Anak ko, minahon ka. Pinagsisisihan ko na ang nagawa ko. Hiningi ko na ng tawad kay Joaquin yun at pinatawad na niya ako. Kaya nga tinanggap ka niya ng buo at hindi tinuring na iba. Kung pinatawad na kayo ni Papa, ako hindi. Akala niyo ba kay Papa ka lang nagkamali sa ginawa ninyo? Paano naman ako, Ma? Ilang taon niyo akong ginawang tanga. Kung hindi ba nagkasakit at namatay si Papa, sasabihin niyo pa rin ba sa akin ang totoo? Malamang hindi, no? Alam kong nagkamali ako, Crystal. Naintindihan ko kung bakit ganyan ang reaksyon mo. Inaasahan ko nang magagalit ka sa akin. Pero sana mapatawad mo ko. Ako na lang ba ang walang alam, Ma? Yung mga kapatid ko, alam ba nila na hindi nila ako buong kapatid? Walang alam ang mga kapatid mo. Sasabihin ko pa lang din sa kanila. Walang ibang nakakaalam? Yung mga tita mo, alam nilang lahat. Pero huwag kang magalit sa kanila. Nakiusap ako sa kanila na hayaan nilang ako mismo ang magsabi sa'yo. Bakit ngayon niyo lang sinabi sa akin to, Ma? Hindi man lang ako nakapagpasalamat kay Papa. Ni minsan hindi niya pinaramdam sa akin na hindi niya ako kadugo. Sobra-sobra yung kabutihan na pinakita niya sa akin pero hindi ko malang nagawang magpasalamat sa kanya. Patawarin mo ko, Crystal. Hindi ko alam kung kaya kong gawin yun sa Teka, ngayon, Crystal, Ma. saan ka pupunta? Hindi ko alam. Gusto ko muna mapag-isa. Hindi ko kayo kayang tingnan. Anak, sandali lang. Huwag ka umalis, nakikiusap ako. Patawarin mo ako, anak. Teka lang, sandali. Iwan niyo nga ako. Hayaan niyo muna ako mapag-isa sa kwarto ko. Hindi ko kayang magtagal dito sa sala dahil nasusuka ako sa pagmumukha ninyo. Crystal, sandali. Anak! Papa Dudut, ikinagalit ko talaga ng matindi ang revelasyon sa akin ni Mama. Dahil na rin siguro sa halo-halong emosyon na nararamdaman ko ng mga panahong yon. Sabay-sabay ang galit, sama ng loob, pati ng pagluluksa ko sa pagkamatay ni Papa. Gulong-gulo din ang isipan ko noon kung dapat ko bang hanapin kung sino ang tunay kong ama. May parte sa akin na gustong malaman kung nasaan na siya. Pero may parte rin sa akin na masama ang loob dahil sa tinagal-tagal ng panahon ay hindi naman niya ako hinanap at kinumusta. Nagdadalawang isip ako noon kung hahanapin ko ba siya o hahayaan ko na lang dahil mukhang hindi naman interesado ang tunay kong ama na makilala ko. Nang mga panahong yon ay lumayas ako sa bahay namin, nakituloy muna ako noon sa isang kaibigan ko na nakatira malapit sa pinapasukan kong resto bar sa bayan. Minabuti ko nang umalis na lamang muna sa amin para magpalipas ng galit ko kay Mama. Kahit na hindi na ako sa bahay namin tumutuloy, linggo-linggo pa rin ako nagbibigay ng pera sa mga kapatid ko, Papa Dudut. Kahit malaki ang galit ko noon kay Mama, ay hindi ko magawang pabayaan ang mga kapatid ko dahil alam kong wala naman silang ibang maaasahan kundi ako lamang. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudot sa ibang bahay muna ako na nuluyan habang nagpapalipas ng galit kay mama. Nakitira ako noon sa kaibigan ko na malapit sa pinapasukan kong resto bar sa bayan. Nang mga panahong yon ay tuloy-tuloy naman po ang pagbibigay ko ng suporta sa mga kapatid ko. Lahat ng yon ay ginagawa ko at nagbibigay po ako ng pinansyal sa tulong para sa mga kapatid ko para sa pag-aaral nila. Kahit galit ako noon kay mama ay hindi ko naman maatim na pabayaan sila, lalo na ang mga kapatid ko, dahil ipinangako ko noon kay papa noong nabubuhay pa siya na aalagaan ko ang pamilya namin kapag nawala siya. Ang pagsuporta ko sa mga kapatid ko ang nagsisilbing pagtanaw ko ng utang na loob kay papa dahil tinanggap, minahal at binuhay niya ako noon na parang tunay niyang anak. Ikinalulungkot ko ang mabilis na pagkawala ni papa sa amin. Nangihinayang ako noon dahil hindi ko man lang nagawang magpasalamat o bumawi sa kanya bago siya namatay. Ang dami ko pa sanang plano at bala ko pang iparanas sa kanya ang masarap na buhay, kaso'y hindi ko na matutupad ang mga plano kong yon dahil wala naman na siya. Noong nakabukod ako sa amin ay nagkaroon ako ng mahabang panahon para magnilay-nilay. Na-realize ko na ang ikli lamang pala talaga ng buhay, lalo na kapag tinamaan ka ng malubhang sakit. Anumang oras ay pwede kang mawala dito sa mundo. Gaya na lamang ni Papa, na halos buong buhay niya ay kumakayod siya para sa amin. Tapos sa isang iglap, may sakit na siya. At doon na nga nagwakas ang kwento ng buhay niya. Nakakatakot mang isipin pero hindi natin alam kung gaano karaming oras na lamang ang natitira sa atin dito sa mundo. Napag-isip-isip ko noon na nagsasayang lamang ako ng oras noong galit ako kay mama. Baka isang araw ay magulat na lamang ako sakaling mabalitaan kong wala na rin pala siya. At baka pagsisihan ko yon dahil hindi ko sinulit ang mga panahong nandito pa siya at nabubuhay. Naisip ko rin kung nandito pa si Papa, alam kong ikasasama ng loob niya na nagtatanim ako ng galit kay Mama. Kung nagawa ni Papa na patawarin si Mama ay kakayanin ko rin siguro pagdating ng tamang panahon. Ipinagdasal ko sa Diyos na bigyan niya ako ng lakas ng loob na mapatawad ko si mama. Naging effective naman ang panalangin ko dahil unti-unti ko ring napatawad si mama noon. Halos 3 buwan din akong hindi nagpakita sa kanya hanggang sa dumating ang araw ng birthday ni mama, kaya umuwi ako sa amin para sorpresahin siya, Papa Dudut. Ng plato? Oh, Crystal! Hindi kita napansin. Nandyan ka pala. Happy birthday po, Ma. Eto po, may dala akong cake para sa inyo. Naku, nagabala ka pa. Salamat, nak. Pakilapag na lang dyan sa mesa. Oh, bakit kayo umiiyak, Ma? Ikaw kasi Bigla-bigla kang sumusulpot dito. May dala ka pang cake. Nakakagulat ka naman. Wala ka pa rin pinagbago talaga, Ma. Ang drama mo pa rin. Kumusta naman po kayo dito? Ayos naman. Ikaw, kamusta ka? Ang tagal mong nawala. Grabe ang pag-aalala ko sa'yo. Huwag kayong mag-alala, maayos naman po ako. Doon po ako tumuloy sa kaibigan ko. Mabuti nga kasi malapit siya doon sa resto bar eh. Hindi ako nahihirapan sa pag-uwi pag galing ako sa trabaho. Kinuwento nga pala sa akin ng kapatid mo na nagbibigay ka pa rin daw ng pambaon nila sa eskwela. Salamat, anak. Hindi mo pinabayaan ang mga kapatid mo kahit may galit ka sa akin. Hay nako, ang daldal talaga ni Bunso. Sabi ko wag nang ipaalam sa inyo eh. Alam mo naman yung batang yun. Numero 1 tsismoso.
Hindi po ba kayo pinahihirapan ng mga bata rito? Kayo lang po mag-isa. Sanay naman ako sa mga yon. Nung nasa Manila ka at nasa abroad ang papa mo, di ba kami lang naman ang magkakasama rito? Ay, o nga po pala. Anak, gusto ko lang uling humingi ng tawad sa'yo. Alam ko, hindi ako nakapag-sorry ng maayos nung huli tayong nag-usap eh. Nandito ka ngayon, kaya sa tingin ko naman napatawad mo na ako. Pero gusto ko pa rin makapag-sorry sa'yo ng maayos. Ma, wala na po yun. Huwag yun ang intindihin yun. Ang totoo niyan, gusto ko rin po mag-sorry sa inyo. Kasi nadala ako ng emosyon ko eh. Nawalan ako ng respeto sa inyo. Alam ko pong may nasabi ako masasakit na salita, kaya sorry po talaga, Ma. Wala yun sa akin, Nak. Sa laki ng pagkakamali ko sa inyo ng papa mo, kulang pa yung mga salitang yun. Di bali po, Ma. Ang mahalaga, napatawad na kayo ni Papa. Tsaka napatawad ko na rin po kayo. Kalimutan na natin yung mga nangyari. Tungkol pala sa tunay mong ama. Kung gusto mo siyang hanapin, tutulungan kita. Pinag-isipan ko nga po yan habang wala ako rito sa bahay. Inisip ko kung hahanapin ko pa ba siya. Pero wag na lang siguro, Ma. Bakit naman? Hindi rin naman po niya ako hinanap eh. Baka hindi niya ako gusto makilala. Sigurado ka ba, Nak? Ayaw mo makilala kung sino ang tunay mong ama? Mukhang tahimik na po ang buhay niya ngayon. Baka po may bago na siyang pamilya. Ayoko na magulo pa sila kung sakali. Sige. Basta kung magbago ang isip mo, pwede kitang tulungan na hanapin siya. Hindi na naman po importante kung sinong tatay ko, Ma. Ang mahalaga naman po kayo ang naging nanay ko. Kontento na ako roon, Ma. Salamat, anak. Tsaka may tatay naman ako eh. Hindi ko man siya kadugo, hindi naman niya ako tinuring na iba, di ba po? Tama ka dyan. Napakaswerte natin kay Joaquin. Tinanggap ka niya at minahal. Ako naman, pinatawad niya. Napakabait ng asawa ko. Ay, sumalangit nawa siya. Sana lang mas mahabang panahon pa po yung pinagkaloob ng Diyos sa amin para nakasama ko siya, no? Oo nga. Ma, may sasabihin nga po pala ako sa inyo. Ano yon? Kung babalik po ba ako dito sa bahay, welcome pa po ba ako? Abay, syempre naman. Kahit kailan, lagi kang welcome dito, no? Babalik ka na ba? Kung okay lang po sa inyo. Oo naman, okay talaga yan. Miss na kaya kita rito kung alam mo lang. Okay, babalik na po ako, Ma. Ang bait talaga ng Panginoon. Lahat ng dasal ko natupad ngayong araw ng birthday ko. Ano po bang pinagdasal nyo? Ipinagdasal kong mapatawad mo na ako at sana umuwi ka na rito sa bahay. Natupad nga po lahat ng dasal nyo, Ma. Ang galing naman. Itong cake nga pala. Baka gusto mo nang kumain. Ay, sandali lang po. Humiling po muna kayo bago natin hiwain yung cake. Kailangan pa ba? Natupad na nga ang mga hiling ko. Si Mama talaga. Tatawagin ko lang yung mga kapatid ko, Ma, para kakantahan namin kayo ng happy birthday. Sige. Maghahain na rin muna ako habang tinatawag mo sila. Papadudot matapos kong sorpresahin sa bahay si Mama noong birthday niya, ay umuwi na ulit ako sa amin. Naawa rin kasi ako kay Mama noon dahil mag-isa niyang inaasikaso ang bahay at inaalagaan ang mga kapatid ko. Tumatanda na rin si Mama noon at alam kong hindi na madali para sa kanya ang gumawa ng mga gawaing bahay ng mag-isa. Habang nagtatrabaho ako noon bilang waitress ay tumatanggap naman si Mama ng labada bilang sideline niya para kumita rin ng pera. Nagtutulungan kaming dalawa ni Mama noon na itaguyod ang pamilya namin at pag-aralin ang mga kapatid ko. Malaki ang naging epekto sa relasyon naming mag-ina ang pagtutulungan naming dalawa ni Mama. Mas lalo pa kaming naging close sa isa't isa at naging mas madali para sa amin na tanggapin ang pagkawala ni Papa. Magkasama kaming pinatibay ng mga hinarap naming mga pagsubok, Papa Dudut.
Crystal, nadala ba natin yung kandila at posporo? Opo ma, nandito po sa bag. Pakilabas mo nga at ipagtitiri ko na ng kandila ang papa mo. Eto po. Akalain mo yun? 1 taon na palang nakalipas mula nung nawala ang papa mo. Oo nga po eh. Ang bilis ng panahon, no? Akala ko hindi natin makakaya ang buhay kung wala si papa mo, nak. Pero sa awa ng Diyos, eto tayo. Nakakaraos naman. Nakikita po tayo ni Papa ngayon. At sure po akong proud siya sa atin, ma. Oo naman, lalo na sa'yo. May sakit pa lang nun si papa mo, ikaw na ang tumayong tatay ng mga kapatid mo eh. Palakasan lang po talaga ng loob, ma. Wala naman po tayong magagawa eh. Tuloy lang ang buhay. Kung nasaan man si Joaquin ngayon, sana masaya siya at wala ng paghihirap. Sana nga po, ma. Sa totoo lang po, nung nawala si Papa, parang nabunutan din po ako ng tinik sa dibdib. Malungkot man na wala na siya, at least hindi na siya pinahihirapan ng sakit niya. Oo nga eh. Nakakaawang tingnan ng papa mo noon. Sobrang payat na at nanghihina. Kapag nakikita ko siyang iniinda yung mga masakit sa katawan niya, parang nasasaktan din ako. Ako rin po. Hindi man natin kasama si Papa ngayon. Mas okay na yon kesa naman nabubuhay nga siya pero nagdudusa naman at saka nasasaktan. Kaya nga. Ay, yung suman pala, ilabas mo na. Maglagay tayo rito sa puntod niya, paborito ng papa mo yung patupat. Ito po, 3 patupat para kay Papa. Naalala ko nun, ma, tuwing mamamalengke ako, laging requesto ni Papa. Magtatampo siya kapag nakalimutan kong bumili. Simple lang ang kaligayahan ni papa mo. Ako naman dati, lagi niyang request na magluto ako ng palabok. Paborito niya yun. Oo nga po pala, sayang naman hindi tayo nakapagdala. Hindi bale, sa susunod na lang na pagbalik natin. Sige po. Dati kapag nagre-request siyang magluto ko ng palabok, umaangal pa ako. Masyado kasing matrabaho eh. Kaya sabi ko bumili na lang kami pero ayaw niya. Gusto niya talaga yung luto ko. Ang kulit talaga ni Papa, no? Naku, sinabi mo pa. Alam niyo ba, ma, ilang buwan bago mamatay si Papa, nag-usap kaming dalawa. Tungkol saan? Ginanong ko siya noon kung maganda ba sa Dubai. Sabi niya maganda raw doon. Pero mas gusto pa rin niya rito sa Pilipinas kasi nandito tayo. Bolero talaga yung papa mo. Yan nga rin po yung sinabi ko sa kanya eh. Naikwento ko rin po sa kanya na balang araw kapag natapos na po ako sa pag-aaral, gusto ko rin makapag-abroad gaya niya. Oh, anong sabi niya? Ayun, suportahan daw po niya ako. Sabi ko nga na magpagaling po siya eh, para mapanood niya ako sa graduation. Kaso sayang, wala na po siya. Hindi na niya ako makikitang magtapos kung sakali. Anak, kung gusto mo mag-aral, gawan mo ng paraan. Baka may scholarship ka naman na pwedeng makuha. Huwag puro kami ang alalahanin mo ha. Isipin mo rin ang sarili mo at mga pangarap mo. Kung pangarap mong makapagtapos ng pag-aaral, suportado rin kita dyan, syempre. Talaga po? Oo naman. Hindi man makakapunta ang papa mo sa graduation mo, edi ako na lang. Kami na mga kapatid mo. Salamat ma ha. Hindi ko po kayo bibiguin. Salamat din. Dahil napakabuti mong anak sa amin ng papa mo at napakabuti mo ring ate sa mga nakababata mong kapatid. Papadudot kung meron mang naging aral sa akin ang mga pinagdaanan ko sa buhay, yon ay ang magpatawad. Masyadong maikli ang buhay para sayangin natin ito sa sama ng loob at galit. Hayaan nating madama natin ang ating emosyon at pag lumipas na ito ay matuto tayong magpatawad at mag-move on. Dahil sa pagpapatawad ko kay mama, mas lalo pang tumatag ang pamilya namin at ngayon ay hawak kamay naming hinaharap ang anumang mga pagsubok sa buhay. Sa ngayon ay nakakaraos naman po kami. Yung kapatid kong sumunod sa akin, sa awa ng Diyos, ay graduating na ng high school. Yung iba kong mga kapatid ay puro top din sa klase nila at napakasipag mag-aral. Kaya naman kahit mahirap ang maging isang breadwinner,
ay nilalakasan ko ang loob ko at laban lang ng laban. Ako naman ay ginamit ko ang experience ko sa resto bar at nag-apply ako sa barko bilang waitress. Nagsabit din po ako ng application sa ilang mga kumpanya sa abroad sa mga trabahong related sa pagiging waitress o bartender. Kung papalarin ako matanggap, baka umalis muna ako ng bansa sandali para makapag-ipon ng pang-tuition. Para pag-uwi ko sa Pilipinas ay saka ko naman ipagpapatuloy ang pag-aaral ko. Kung hindi naman ako matatanggap, dito na muna ako sa amin at susubukang maging working student. Ano man ang mangyari ay hindi ko bibitawan ang mga pangarap ko dahil pinangako ko kay Papa na tutuparin ko ang mga yon. Wala man siya rito, inaalay ko naman sa kanya ang lahat ng tagumpay na nakamit ko at makakamit ko pa. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sa pagbabahagi ng kwento ko sa Barangay Love Stories. Sana kahit papaano ay mayroong ma-inspire sa mga pinagdaanan ko, lalo na ang mga breadwinner ng pamilya. Yung mga may galit sa kanilang magulang o sa mga nawala ng mahal sa buhay, sana po ay makuha ninyo na ang inyong katahimikan. Makuha ng inyong puso ang magpatawad. Alam kong hindi madaling proseso pero palalayain ng pagpapatawad ang mga kalooban ninyo mula sa sakit. Basta laban lang ng laban anuman ang mga pagsubok sa buhay. Isang taus-pusong pasasalamat po sa inyo, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kristal. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever. Barangay Love Stories. Hindi natin hawak ang oras na pwede nating makasama ang mga taong mahalaga sa buhay natin. Ikaw, kapuso, anong gagawin mo kapag nawala ang taong mahal mo ng dahil sa'yo? Dear Papa Dudut, ang pamilya ang isa sa mga pinakamahalagang bagay sa buhay natin. At meron din tayong mga kaibigan na pwede nating ituring na pamilya. Lalo na sa mga oras ng saya, lungkot at kagipitan. Sila ang pwedeng maging dahilan para makalimutan nating saglit ang mga problema na meron tayo. Ang presensya nila at ang masasayang alaala na pwedeng mabuo ang magiging daan para makaalis tayo pansamantala sa mundo ng kalungkutan. Hello po, Papa Dudut, I'm Janice, 24 years old, taga Bulacan at nagtatrabaho sa isang computer shop dito lang din sa amin. Sorry kung napahaba ang intro nitong sulat ko. Hindi ko rin kasi talaga alam kung paano ito dapat simulan. Basta ang gusto ko lamang ang may share ang kwento namin ng mga kaibigan ko. Actually, parang ang hindi ako ang magiging bida sa ikukwento ko ngayong tanghali kahit nasulat ko ito. Pero okay lang kasi masaya ako na maibahagi ito sa ating mga kabarangay. Magkakaibigan na kami nila May mula noong elementary pa lamang, Papa Dudut. Parang tunay na magkapatid na nga ang turingan namin sa isa't isa. Pareho kasi kaming may pangarap na magkaroon ng kapatid na babae na hindi naman ibinigay sa amin. Kaya nga siguro kami nagkakilala kasi nga pareho kaming sabik na magkaroon ng kapatid. At habang tumatagal ay tumatatag din ang friendship namin at nadala namin yon kahit pareho na kaming may trabaho noon, Papa Dudut.
minutes ka na lang dyan sa computer mo. Mag-extend ka pa ba? Oo, pa-extend pa ako. Malapit na ako manalo dito sa nilalaro ko eh. Sayang. Okay, sige. Yun, napatay ko rin yung kalaban. Uubusin ko kayong lahat ngayon. Nag-extend ako. Janice! Oh, May! Anong problema? Parang namumugto yung mga mata mo ah. Eh, kasi si Richard. O so anong meron kay Richard? Natsugi na ba siya dito sa Earth? Janice naman eh. Joke lang! Alam mo naman kasing ayoko talaga dyan sa boyfriend mo eh. Kaya hinihintay ko talaga matsugi siya sa life mo. Ex-boyfriend. Ano? Tama ba yung narinig ko? Ex-boyfriend mo ng tungaw na yon? Oo, nakipag-break na ako sa kanya. And this time, totoo na to. Hindi na ako makikipagbalikan pa sa kanya. Wow naman! Congrats! Anong klaseng martilyo naman ang nakabasag dyan sa helmet mo ng kamartiran? Aba, hindi rin biro yung 7 buwan na relasyon ha, na ilang beses mo siyang nahuli na may ibang babae. Chika mo nga sa akin kung ano talaga nangyari. Dali! Magkasama kami kahapon. Tapos nung umalis siya para umorder ng pagkain, pinakialaman ko yung cellphone niya. Nakita ko na may kachat siyang ibang babae na Nicole ang pangalan. Nagpapalitan pa sila ng I miss you, I love you. Ang kapal talaga ng mukha ng lalaking yon. Grabe ha, hindi na nga siya gwapo, may gana pang lumandi ng ibang babae. Nabasa ko nga rin doon na plano na pala niyang makipag-break sa akin para sa Nicole na yon. Kaya bago niya pagawin yon, inuna ko na siya. At yan naman ang pinaka-the best na ginawa mo. Aba, ilang beses ko na kayang sinabi sa'yo na hiwalayan mo na yung manloloko na yan. Ayaw mo naman kasing makinig sa akin eh. Kahit nahuli mo na dating may ibang babae, pinatawad mo pa kagad nang humingi siya ng sorry sa'yo. Eh kasi nga, mahal ko siya. Eh ikaw ba? Mahal ka rin ba niya talaga? Oo, ramdam ko naman na minahal niya rin talaga ako. May, kung mahal ka talaga ng lalaki na yon, hindi siya mambababae. Habang magkarelasyon pa kayong dalawa, ano ba? Kaya hindi pagmamahal ang tawag doon. Basta, ang sakit-sakit pa rin. Buong gabi na nga ako umiiyak pero parang hindi pa rin nababawasan ang sakit dito sa dibdib ko. Janice, mahal ko talaga si Richard. Hindi ko kayang mawala siya sa buhay ko. Kayanin mo. Kasi una sa lahat, hindi naman siya gwapo para balik-balikan mo, no? Pangalawa, hindi deserve ng cheater na yon ang isang maganda at mabait na kagaya mo. Kaya burahin mo na siya sa buhay mo bago ka patuluyang masiraan ng baitang dahil sa kanya. Ang hirap kasi sobrang mahal ko na talaga siya. Hindi ko na ma-imagine ang buhay ko na hindi ko siya kasama. Gusto ko na nga ulit siyang tawagan at sabihin na magbalikan na kami. Pero pinipigilan ko lang talaga ang sarili ko. Janice, ayoko na ng ganito. Ayoko na siyang mahalin pero hindi siya maalis dito sa puso ko. Pakiramdam ko mamamatay na ako kapag hindi kami nagkabalikan. Putik. Namatay tuloy yung karakter ko. Ano ba naman yan? Ang ingay-ingay kasi dito eh. Parang may baliw na asong umaalulong dito sa loob ng computer shop. Bakit kasi hindi pa umuwi yan tapos pumasok siya dun sa kulungan niya para dun siya maglupasay? Nakakabuisit. Hoy lalaki! Ako ba pinaparinggan mo? Bakit? Mukha ka bang aso para tamaan ka sa sinabi ko? Hindi! Pero pakiramdam ko, ako yung pinaparinggan mo eh. Kung pakiramdam mo ikaw yung baliw na asong nag-iingay dito sa loob ng computer shop, edi sige, ikaw na. Nakakasira ka ng mood sa paglalaro eh. Alam mo ba yun? Nakakabadtrip yung boses mo. Aba, bastos ka! Hindi ako bastos. Nagsasabi lang ako ng totoo. Ano ba kasi ang bibig mo? Pinagliiba yan sa megaphone? Umaalingaw-ngaw na dito sa loob ng 4 na sulok ng computer shop eh. Kapal talaga ng mukha mo? Hindi ka naman sobrang gwapo? Haha, at least gwapo. Sa'yo na nang galing. Hindi nga lang sobra. Ops. Tama na yun at baka kung saan pa mapunta yung bangayan yung dalawa. O Jed, tapos ka na bang maglaro? Kung tapos ka nang gumamit ng computer, magbayad ka na dito. Papadudod si May yung tipo ng babae na laging niloloko ng mga nagiging boyfriend niya. Hindi ko nga rin alam kung bakit kasi maganda naman siya at mabait. Siguro isablay lang talaga siyang pumili ng lalaking mamahalin niya. Minsan kasi naaamoy ko kaagad na manloloko yung manliligaw na pinapakilala niya sa akin. Laging tama ang hinala ko.
na hindi maganda ang ugali ng lalaking pinapakilala sa akin ni May na manliligaw niya. Kahit na binabalaan ko na siya noon ay hindi talaga siya nakikinig sa akin, Papa Dudut. Ang sabi nga niya ay hindi rin naman daw kasi natuturuan ng puso. At kapag naman dumarating ang time na nasasaktan siya ay never ko siyang sinisi dahil sa choice na pinili niya. Dahil alam ko na hindi rin naman niya ginusto na masaktan ang sarili niya. Pero grabe, Papa Dudut. Natawa talaga ako sa unang beses na magkakilala sina May at Jed. Nakakatawa yung bangayan nila kasi para silang aso't pusa ng araw na yon. Walang sino man sa kanila ang gustong magpatalo. Mabuti na lang at naawat ko rin silang dalawa, Papa Dudut. Good morning, Janice! Good morning din! Ang aga mo yatang napadaan ngayon ah. Maaga ba? Hindi naman masyado, sakto lang. Anong sakto lang? Hindi ka naman ganito kaaga pumupunta dito sa computer shop. Tsaka parang ang ganda ng ngiti mo ngayong umaga ha? Maganda talaga kasi pupunta ako ng simbahan mamaya. Maganda rin ang gising ko kanina kaya sigurado ako na magiging maganda ang buong araw ko. Teka, bakit parang may kakaiba sa'yo? Nako, huwag mo sabihin na nagkabali ka na kayo ng manlolokong Richard na yon ha? Kakalbuhin talaga kita! Hindi, no. Sabi ko naman sa'yo, hindi ko na siya babalikan. Oh, very good! E ano bang dahilan ng pagiging maganda ng umaga mo? Wala naman masyadong malalim na dahilan. Napansin ko kasi na pagkatapos naming mag-break ni Richard 2 weeks ago, 3 gabi na akong hindi umiiyak ng dahil sa kanya. Kaya nararamdaman ko kahit papano na nakaka-move on na ako. Grabe, akalain mo yon? Nabasag na talaga yung helmet mo! Janice naman eh. Hindi, natutuwa lang ako kasi parang totoo na yung sinasabi mo. Malakas ang pakiramdam ko na hindi na talaga kayo magkakabalikan ng manloloko na yon. Aba, ilang beses ko rin kayang sinabi sa'yo na hiwalayan siya pero ayaw mo. Kasi nga, paulit-ulit mong sinasabi na mahal mo siya at hindi mo siya kayang mawala sa buhay mo. Dati yon, pero ngayon hindi na. Kaya ko na talaga siyang itsugi sa buhay ko. Ay, oo nga pala. May dala akong cupcake para sa'yo. Eto oh. Cupcake ba naman ang paper bag na to? Oo, nag-bake ako kagabi kasi nga ang gaan ng pakiramdam ko. Alam mo naman ako, kapag nasistress o masaya, pagbe-bake talaga ang ginagawa ko. Panigurado na mas masarap to ngayon kasi masaya ka habang ginagawa mo tong mga cupcake. Feeling ko rin, Janice. Iba kasi talaga ang gaan ng pakiramdam ko. At ngayon ko lang ulit naramdaman to mula nung maging boyfriend ko si Richard. Ngayon ko lang din na-realize na wala na siyang ibang binigay sa akin noon kung hindi sakit ng ulo. Kaya ayoko na talagang balikan pa yung mga yun. Grabe, ang saya ko talaga na naririnig ko yan mula sa'yo, May. Oh, thank you ah. Kasi hindi ka sumuko sa akin kahit sobrang kapal ng helmet ng kamartira na binigay sa akin ni Richard. Siyempre naman, kaibigan kita kaya hindi talaga kita susukuan. Good morning, Janice. Uy, Jed, good morning. Parkila naman ako ng computer. 1 oras lang. Dito na lang ako pupwesto malapit sa'yo. Ha? Oh, nandito pala yung babaeng pinaglihi sa megaphone ng bibig eh. Janice, kailangan ko na rin palang umalis. Magsisimba pa kasi ako. Saka, ang ganda ng umaga ko. Ayokong sirain yun ng nag-iisang butike na nandito sa loob ng computer shop nyo. Baka ang ibig mong sabihin, gwapong butike. Hay nako, napaka-filingero mo talaga. Aalis na nga ako, Janice. Baka madagdagan pa ng kasalanan ng bibig ko bago pa ako makarating sa simbahan. Okay, sige, ingat ka. Salamat dito sa cupcake. Una na ako. Oy, ingat ka ah. Baka madukot ka ng mga kapwa mo mandurukot bago ka pa makarating ng simbahan. Mukha ka pa namang mandurukot dahil dyan sa sombrerong suot mo. Che! Buisit ka talaga! Alam mo, Jed, para talaga kayong aso't pusa ng best friend ko. Best friend mo ba talaga yun? Ang layo kasi ng ugali niya sa'yo. Maganda nga siya, mabunganga naman. Ibig sabihin, nagagandahan ka sa best friend ko? Uy, crush mo si May, no? Huh? Hindi ah.
Di ko crush yun, no? Tsaka hindi naman talaga kagandahan yun eh. Ang lakas pa ng bunganga. O sige na, isusuot ko na tong headset ko. Maglalaro na ako. Okay. Papadudot bagong customer lang namin noon si Jed sa computer shop. Noong una, paminsan-minsan lang siyang mag-rent ng computer hanggang sa mapadalas na ang pagtambay at paglalaro niya. Malapit lang daw kasi sa amin ang tinitirhan niyang boarding house. Kaya naman kapag stress siya sa trabaho, nagpapalipas siya ng oras sa computer shop namin. Dahil sa madalas nga niyang pagtambay ay naging close na rin kaming dalawa, lalo na at madalas na rin kaming magkwentuhan. Nalaman ko noon na masaklap din pala ang kwento ng buhay pag-ibig niya. Papadudot, hindi rin maganda ang naging katapusan ng mga relasyong pinagdaanan niya. Kagaya na nangyari sa best friend kong si May noon. Madalas din siyang naloloko ng mga nagiging girlfriend niya at naranasan niyang mapirahan, ipagpalit sa kaibigan, o kaya isa pinsan niya pa mismo. Hindi ko na nga maisip kung bakit niloloko siya ng mga nakakarelasyon niya. Kasi sa totoo lang ay gwapo naman si Jed at mabait, pero bakit palagi na lamang siyang nasasaktan sa pag-ibig kagaya ni May? Pareho silang totoo kung magmahal, pero bakit puro pasakit lang din pareho ang nakukuha nila? Kaya naman doon ko naramdaman na parang bagay si Jed at ang best friend kong si May, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa tuwing magtatagpo ang landas ni na May at Jed sa computer shop namin ay hindi po pwedeng hindi sila magbabangayan na dalawa. At ang nakakatawa pa doon ay sobrang simple lamang na mga bagay na pinag-aawayan nila. Tapos ay wala sa kanila ang gustong magpatalo. Kagaya na lamang ng balat ng candy na hindi sinasadyang malaglag ni Jed mula sa bulsa niya, kaya bigla siyang tinarayan ni May. Yung amoy ng pabango ni May na matapang daw at masakit sa ilong, sabi ni Jed. Yung ingay ng pagtatype ni Jed sa keyboard na ginagamit niya. Yung lakas ng boses ni May kapag tumatawa siya at kung ano-ano pang bagay na pinag-aasar nila sa isa't isa. Noong una ay medyo naiinis talaga ako kasi para silang mga batang nag-aaway. Hanggang sa makasanayan ko na lamang na makita sila na gano'n ang senaryo. Naninibago pa nga ako kapag hindi sila masyadong nagpapansinan sa umpisa, pero sa huli, magbabangayan din pala kasi nagpapakiramdaman sila kung sino ang unang mga asar. Ang weird lang kasi nag-uumpisa na rin akong kiligin sa kanilang dalawa. Siguro nga kasi ay nakikita ko noon na bagay sila sa isa't isa. At nalaman ko na hindi nga ako nagkamali dahil may natuklasan ako, papadudot. Kumusta na ang pakiramdam mo, May? Eto, medyo okay naman na pero inuubo pa rin. Sabi naman kasi sa'yo, huwag ka masyado nagpapaulan at nagpupuyat eh. Ayan, natrangkaso ka tuloy. Akala ko kasi hindi na ako tatalaba ng sakit. Feeling mo naman kasi si Wonder Woman ka na hindi nagkakasakit. Nakakaloka ka talaga. Parang ganun na nga. Magkasing ganda at sexy naman kami ni Wonder Woman Sira! Janice, sorry ha. Hindi natuloy yung panonood natin ng sine. Ayaw mo pa naman ang nasisira ang mga plano mo. Okay lang yun. May next time pa naman eh. Magpahinga ka na lang muna dyan tapos libre mo na lang ako sa susunod. Okay, sige. I-idlip na lang din muna ako. Bye, Janice. Okay, bye! Hi Janice! Parkila ako ng computer ah. Isang oras lang. O sige, dito ka na lang sa may malapit sa akin para malapit din sa electric fan. Okay. Teka, may hinihintay ka ba na kasama mong darating? Ha?
Wala naman. Oh, bakit parang panay ang tingin mo sa may pinto? Wala. Napapatingin lang ako. Okay. Janice, nasan nga pala yung matalak mong kaibigan? Ang ibig ko sabihin, yung matalik mong kaibigan. Si May? Andun sa bahay nila, nagpapahinga kasi may sakit siya. Talaga? Anong sakit niya? Kumusta naman siya ngayon? Ayun, ayos naman. Tinrangkaso lang kaya hindi makadaan dito sa computer shop. Bakit pala bigla mo na lang siyang hinanap? Ha? Wala lang. Curious lang ako kasi nga hindi ko siya nakikita. Tsaka walang maingay dito sa loob ng computer shop mo eh. Alam mo naman yung bibig nun, parang nakalunok ng megaphone. Namimiss mo ng best friend ko, no? Hindi no. Bakit ko naman siya mamimiss? Ang sungit-sungit kaya nun. Aminin mo na kasi, may crush ka kay May, Jed. Wala nga akong crush sa kaibigan mo. Hindi ako mahilig sa babaeng maganda nga, matalak naman ang bunganga. So, nagagandahan ka nga talaga sa best friend ko. Ay nako, huwag ka na kasing mag-deny sa akin. Marunong naman ako magtago ng sikreto eh. Hindi ko sasabihin kay May kung ayaw mo pang malaman niya na crush mo siya. Kung gusto mo nga, pwede pa kitang ilakad sa kanya eh. Talaga? Gagawin mo yun? Ang ibig kong sabihin, Nadulas ka na, kaya wag mo nang bawiin. Ano ka ba? Sabihin mo na lang kasi sa akin ng totoo. sige na nga. Sasabihin ko na ang totoo. Oo, crush ko nga talaga si May. Ay, OMG! Sabi na nga ba tama ako eh. Alam mo bang dati ko pang napapansin yon, kahit lagi mo siyang inaasar, nararamdaman ko na may gusto ka talaga sa kanya. Kaya ako lang naman ginagawa yun kasi ang cute niya magalit eh. Lalo na kapag namumula na yung pisngi niya. Para siyang mansanas. Tsaka cute naman talaga yung kaibigan mo eh. Yun nga lang, masyadong masungit. Masungit yun kasi palagi mong inaasar. Pero huwag kang mag-alala, akong bahala sa'yo. Ilalakad talaga kita sa best friend ko. Sabi na nga ba, Papa Dudut, hindi ako nagkakamali sa hinala ko na may mabuting patutunguhan ng palaging pagbabangayan ng dalawang kaibigan ko. Hindi talaga ako binigo ng instinct ko dahil naging tama ang hinala ko na may pag-asa nga na magkagustuhan sina May at Jed. Lalo pa at inamin na sa akin ni Jed na crush niya si May kahit nati-turn off siya sa lakas nitong magsalita. Kaya naman umiral ang pagiging kupido ko ng panahon na yon. Gumawa ako ng paraan para mapaglapit ang dalawa, Papa Dudut. Ayun nga lang ay hindi rin maiwasan na magbangayan sila lalo na. At hindi naman alam ni May na sinasadya siyang galitin ni Jed dahil nakyukyutan nito sa kanya. At sa tuwing hindi na kami magkasama ni May ay pinapaalalahanan ko si Jed na huwag masyadong inisin ang kaibigan ko. Papa Dudut, nagsimula na akong gumawa ng paraan para mapaglapit pa ang dalawang kaibigan ko. Palagi kong binibida si Jed sa mga kwento ko kay May. Sinabi ko sa kanya kung gaano kabait at kasipag na anak si Jed. Kinuwento ko rin kung paano ito maging boyfriend. Nagtaka naman si May at napatanong kung paano ko raw ba nalaman ang mga yon. Sinabi ko na syempre napapakwento din sa akin si Jed. Hanggang sa kumbinsihin ko na nga si Jed na siya naman ang gumawa ng paraan para magkalapit silang dalawa ng best friend ko, Papa Dudut. Good morning, Janice! Good morning din, May. Kumusta ka na? Okay na. Grabe, 1 linggo din akong pinahirapan ng trangkaso na yun. Oo nga, 1 linggo ka rin tuloy hindi nakagala. Kaya nga maaga akong pumunta dito sa computer shop mo. Mabuti na lang at wala dito yung mukhang butiking na customer nyo. Kung hindi, maagang masisira ang araw ko. Grabe ka naman sa mukhang butiki. Cute naman si Jed, lalo na kapag nakangiti. Cute? San banda? Ang laki ng mata nun. Bilugan lang, pero hindi naman malaki. Aminin mo, bagay sa kanyang dimples niya sa magkabilang pisngi, di ba? Ikaw kaya nakapansin nun dati. Tsaka ang sabi mo, type mo sa lalaki yung may dimples, di ba? Oo nga, pero kahit kailan, hindi ko magiging type ang Jed na yon.
Oh, bakit naman? Mabait naman yun tsaka masipag pa. Breadwinner kaya yun sa pamilya nila. Kahit na, nakakainis pa rin yung ugali niya. Lalo na kapag inaasar niya yung ilong ko. Ganun lang talaga magpapansin yun si Jed. Dinadaan niya sa pang-aasar. Pero mabait talaga yun. Kapag nakilala mo siya, nako, sigurado ako magkakasundo kayong dalawa. Whatever. Teka, bakit ba natin pinag-uusapan yung mukhang butiki na yun? Eh hindi naman ako interesado sa kanya. Saka bakit ang tagal ng pinsan mo napapalit sa'yo para magbantay dito sa computer shop? Baka mamaya hindi natin abutan yung first screening ng pelikula na papanoorin natin. Amy, kasi hindi kasi ako pwedeng umalis ngayon. Ha? Bakit naman? Kasi tumawag yung pinsan ko na dapat nga papalit sa akin dito na magbantay. May dysmenorrhea daw siya kaya hindi makabangon sa kama. Kaya eto, ako muna ngayon na magbabantay dito sa computer shop buong araw. Hala, paano yung lakad natin? Nag-makeup pa naman ako. Oh, huwag ka mag-alala. Hindi masasayang ang makeup at outfit mo ngayon. Anong ibig mong sabihin? Sabi mo hindi ka nga pwede ngayon, di ba? Oo nga, pero pwede namang may ibang sumama sa'yo, no? Sino naman? Good morning! Oh, ayan na pala yung tinutukoy ko eh. Hi Janice. Hi May. Hello? Ano bang meron at parang ang tapang ng pabango mo ngayon? Ang lakas mo kong asarin sa pabango ko? Mas masangsang naman sa ilong yung gamit mo. Matapang ba masyado? Medyo nga. Pasensya na. Hindi naman, Jed. Sakto lang. Para kanino pala yung hawak mo na bulaklak? Para kay May to. Oh, sunflower. Ha? Para sa akin talaga to? Hindi. Para doon sa nagko-computer doon sa may electric fan. Para sa kanya talaga yan. Uy, Jed! Joke lang. Para sa'yo talaga yan, May. Salamat. Wala bang ipis na kasama to? Huh? Walang ipis na kasama yan. Pero may bubuyog na bigla na lang lilipad tapos tutusukin yung maliit na ilong mo. Ano ba? Pumunta ka ba talaga dito para lang asarin ako? Oo nga, Jed. Kala ko ba hindi mo na aasarin tong best friend ko? Biro lang naman. Pero seryoso na. Para sa'yo talaga yung sunflower, May. Walang kasamang bubuyog yan o ipis, promise. Tsaka, itatanong ko rin sana kung pwede ba kitang yayain na manood ng sine ngayon? Syempre pwede. Di ba, May? Pumayag ka na para hindi naman masayang ang outfit at makeup mo. Sige na nga. Ayos lang sa akin. Talaga? Yun o! O ano? Tara na? Papadudot para akong nanonood ng live na shooting ng isang nakakakilig na scene sa K-drama na mga oras na yon. Nakita ko kasi kung paano magpigil ng kilig ang dalawang kaibigan ko. Pigil ang mga ngiti ni Jed na hindi makatingin ng diretsyo kay May. Samantalang si May naman ay pulang-pula ang magkabilang pisngi nang makuha niya ang mga bulaklak mula sa kamay ni Jed. Hindi niya alam kung magpapasalamat ba siya o mang-aasar. Naghihintay rin siya ng pang-aasar na pwedeng gawin sa kanya noon ni Jed. Pero syempre wala nang ginawa si Jed na anumang ikinainis niya. Kinumbinsi ko na rin sila na tumuloy nang manood ng sine kasi nga hindi ako pupwede. Nagdalawang isip pa nga si May kasi nahihiya talaga siya kay Jed, papadudot. Sinabi niya rin na baka magbangayan lamang sila sa buong araw pero si Jed na nga nagsalita at sinabi na hindi siya mang-aasar ng araw na yon. At nang papaalis na sila sa computer shop namin, ramdam ko na halos abot tenga ang mga ngiti ko noon dahil sa kilig na nararamdaman ko, papadudot, ng mga oras na yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod sa pagkakakilala ko sa ugali ni na Jed at May ay alam ko na kaagad na malaki ang posibilidad na magkagustuhan silang dalawa. Yung pagkagusto na pwedeng mauwi sa pag-iibigan. Bagay na bagay kasi talaga sila hindi lang dahil sa pareho silang maganda at gwapo. Hindi lang din dahil sa mga kaibigan ko po sila kung hindi dahil alam ko ang kwento ng mga naging karanasan nila sa pag-ibig. Alam ko ang mga pinagdaanan nilang dalawa.
Ganon naman kasi talaga sa buhay, Papa Dudut. Pinagtatagpo ng Diyos ang dalawang tao na alam niyang magkakasundo at pwedeng magtulungan sa iba't ibang bagay. Sa sitwasyon ni Jed at May ay pwede lang matulungan ang isa't isa pagdating sa usaping pag-ibig. Dahil alam ng Diyos na kota na sila sa pait at kirot na dulot ng kanilang mga nagdaang relasyon. Kaya oras na para maging masaya naman sila, Papa Dudut. At pagkalipas nga ng ilang buwan na panliligaw ni Jed ay sinagot na rin siya ni May. Ang nakakatuwa pa doon sa sobrang smooth at saya ng relasyon nila. Hindi namin napansin na mabilis na lumipas ang 3 taon, Papa Dudut. Tapos naalala niyo yung pangalawang beses na nagkita kayo sa computer shop? Nako, Janice, hindi ko makakalimutan yon kasi sinabuyan lang naman ako nitong best friend mo ng tubig sa muka. Paano ko hindi gagawin yun? Tinawag mo akong boses palaka. Tapos sakto naman na umiinom ako ng tubig. Kaya yung natitirang laman ng bote, sinaboy ko na lang sa mukha mo sa inis ko sa'yo. At pagkatapos nun, bigla na lang nag-walkout si Jed nang hindi nagbabayad sa akin. Uy, nagbayad din naman ako nung bumalik ako kinabukasan. Oo. Tapos nung makita mo si May na nandun ulit sa computer shop, inasar mo ulit siya at ang mas malala pa doon, tinawag mo siyang mukhang palaka. At dahil doon, hindi ko na talaga napigilan ang sarili ko na sampalin tong si Jed. Grabe kasi, sobrang nakakainis. Gusto ko lang naman kasing magpapansin sa'yo eh. Ang sungit mo kasi sa akin lagi, babe. Grabe ka naman kasi magpapansin, nakaka-high blood kaya. Sorry na, pero effective naman, di ba? Ay nako, sobrang effective. Kasi bago ka pa manligaw, muntik ka nang ipakulam ng kaibigan ko sa sobrang inis niya sa'yo, Jed. Hala, legit ba yun? Plano mo talaga akong ipakulam, babe? Muntik na. Kung hindi ka nga lang talaga umamin na may gusto ka sa akin, maghahanap na talaga ako ng mangkukulam. Nakakatakot ka palang saktan. Grabe ka gumanti. Ganun talaga. Kota na ako masaktan kaya dapat matuto na akong gumanti. Ay, sandali. Punta muna ako ng CR. Naiihina ako kakatawa kanina. Sige lang, May. Wait lang balik ako agad. Alam mo, Jed, natutuwa talaga ako kasi dati ini-imagine ko lang na magiging kayo tapos ngayon eto, 3rd anniversary nyo na. Oo nga eh. Ang galing no? Ang bilis ng panahon. Hindi nga ako makapaniwala hanggang ngayon eh. Na ano? Nasasagutin ka ni May. Una, yan, hindi ko na-imagine talaga na sasagutin ako ng best friend mo. Tsaka pangalawa, hindi ko inakala na matatagalan ko pala yung ugali niya. Grabe ka kay May ha. Susumbong kita sa kanya mamaya pagbalik niya. Uy, joke lang yun. Alam mo naman na wala kami masyadong pinag-aawayan talaga, di ba? Ang dami nga naming mga bagay na napagkakasunduan eh. Kaya nga nung umpisa pa lang, alam ko talaga na bagay kayong dalawa. Kayo lang eh. Masyado kayong pabebe pareho. Kaya ang hirap niyong paglapitin nung una. Kaya nga malaki ang pasasalamat ko sa'yo. Kasi tinulungan mo ako na mapasagot si May. Wala naman ako masyadong ginawa. Ikaw pa rin talaga yung gumawa ng lahat ng effort para mahalin ka ng best friend ko. Pero thank you pa rin kasi palagi kang nandyan para sa amin ni May. Nga pala Janice, meron ako isang favor na hihilingin sa'yo. Ano yun? Alam ko na malaki na ang utang na loob ko sa'yo dahil nga ikaw talaga ang naging tulay sa relasyon namin ni May. Kaya lang, wala na kasi akong ibang alam na pwedeng makatulong sa akin tungkol sa bagay na to eh. Ano ba kasi yun? Sabihin mo na kagad sa akin, ang dami mo pang paligoy-ligoy eh. Janice, gusto ko sana magpatulong sa'yo sa gagawin kong to. Gusto kong pakasalan si May. Balak ko na mag-propose sa best friend mo. Papa Dudut
Papadudot saksi ako sa effort ng panliligaw na ginawa ni Jed para mapasagot si May. Yung nilabanan niya ang takot niya sa masungit na tatay ni May at hinarap ito para sabihing aakyat siya ng ligaw. Nakita ko rin kung paano niya sakyan ang ugali ng kaibigan ko kahit may mga konting bagay silang hindi na pagkakasunduan. At naging saksi din ako sa kung paano nagsimula ang totoong love story nilang dalawa. Nakakatuwa lang kasi parang dati lang pinapangarap ko na maging sila tapos biglang nagkatotoo nga ang bagay na yon. Natupad yung tumatakbo sa isipan ko na magkakaroon ng relasyon ang dalawang kaibigan ko. Papadudot halos lumundag din talaga sa tuwa at kilig ang puso ko nang marinig kong plano na ni Jed na mag-propose ng kasal kay May. Kaya naman kagad ko siyang tinulungan sa planong yon. Ako ang naganap ng magandang restaurant at ako na rin ang gumawa ng reservation para sa date na gusto ni Jed. Ako ang kumontak sa mga importanteng tao kay May para masaksihan ang importanteng pangyayari sa buhay niya. Ako rin ang sumundo kay May sa place niya. Ginawa ko yon kasi pareho silang mahalaga sa akin ni Jed, Papa Dudut. Ang sabi ko pa noon kay May, Papa Dudut, ay magpapasama lang ako sa kanya na pumunta sa isang party pero kailangan na nakabihis at nakaayos din siya. Kagad naman siyang naniwala kasi madalas na kapag may party ako na pupuntahan na hindi ko ka-close, ang mga invited ay sinasama ko talaga siya. Kaya naman todo paayos talaga siya at magandang dress ang pinili para sa gabi na yon. Magkahalong kaba at excitement ang naramdaman ko habang sakay kami ng taxi na patungo sa restaurant na alam kong kailanman ay hindi makakalimutan ni May. Pero bago pa kami makarating sa restaurant na yon ay isang aksidente ang nangyari, Papa Dudut. Ma? Anak, Diyos ko! Sa wakas nagising ka na rin. Nasaan po tayo? Nasa ospital tayo, Janice. Bakit po tayo nandito? Ano bang huling natatandaan mo? Magkasama po kami ni May. Nasa taxi po kami papunta sa isang restaurant. Nasaan po ba siya? Nasaan sila ni Jed? Magpo-propose na po kasi si Jed sa kanya. Gusto ko po silang makita. Wala kang natatandaan na kahit ano tungkol sa aksidente? Aksidente? Ano pong ibig niyong sabihin? Oh, Janice! Bakit hindi ako makabangon, Ma? Bakit hindi ko maigalaw yung isang paa ko? Aray ko, ano po ba talaga nangyari, Ma? Huwag ka muna masyadong kumilos. Nakasimento kasi ang isang paa mo pero makakalakad ka pa naman kaya huwag kang mag-alala. Ano po ba kasi talagang nangyari, Ma? Sabihin niyo na po sa akin, naguguluhan na po kasi ako eh. Naaksidente ka. Kayo ni May. May truck na bumangga sa taksing sinasakyan yung dalawa. Ano po? Naaksidente kami ni May? Nasaan po si May? Oh, teka, Kumusta si May, Ma? Anak, kumalma ka muna. Gusto ko makita si May. Ma, dali niyo ako kay May, Ma! Mamaya, dadaling kita sa kanya basta kumalma ka muna, anak. Huwag ka masyadong kumilos dahil baka makasama pa sa'yo. Janice, Oh, Jed! gising ka na pala. Oh, Jed, mabuti at dumating ka na. Okay lang ba? Ikaw na muna bahala sa anak ko. Sasabihin ko lang sa doktor na gising na siya. Sige po, tita. Janice, anak, babalik ako kagad, ha? Kumusta ka na, Janice? Kumusta pakiramdam mo? Medyo masakit lang yung katawan ko. Si May, kumusta? Ayos lang ba siya? May bali din ba siya? Bakit hindi ka nagsasalita, Jed? Sabihin mo sa akin, kumusta ba si May? Kumusta yung kaibigan ko? Kasing si Mama hindi ko makausap ng maayos. Okay naman si May, di ba? Hindi naman siya masyado nasaktan.
Jed! Jed, ano ba? Magsalita ka naman! Kumusta ba si May? Sabihin mo sa akin kung ano nangyari sa kanya! Wala na si May. Anong sabi mo? Wala na si May. Hindi siya nakaligtas sa aksidente. Hindi! Hindi totoo yan! Nagsisinungaling ka! Pinaprank nyo lang ako ni May, di ba? Nasa labas siya ng kwarto na to. Ano? Naririnig niya tayo ngayon, di ba? May! Pumasok ka na dito sa kwarto! Hindi na magandang biro to, ha? Janice, hindi ako nagbibiro. Wala na talaga si May. Wala na siya. Iniwan niya na tayo. Hindi pwede mangyari yun! Hindi ako naniniwala sa'yo! Bakit kailangan mawala si May? Bakit? Kasalanan ko to eh. Ako ang may kasalanan kung bakit nangyari ang lahat ng to. Hindi ko na dapat pinlano yung proposal na yun eh. Hindi ko na dapat kayo pinapunta sa restaurant na yun. Hindi dapat siya nawala sa atin. Kasalanan ko to. Kasalanan ko lahat to, Janice. Kasalanan ko to. Kasalanan. Diyan, tama na! Huwag mo saktan ang sarili mo! Ako na lang dapat ang nawala. Hindi dapat si May. Hindi dapat siya. Hindi dapat siya. Kasalanan ko to eh. Kasalanan ko lahat to, Janice. Kasalanan ko lahat. Kasalanan ko. Kasalanan ko kung bakit wala na si May. Patawarin mo ko, May. Patawarin mo ko. May, patawarin mo ko. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, May. Papa Dudut, wala talaga akong masyadong maalala sa kung ano ang nangyari bago ako magising sa loob ng ospital. Ang huling naaalala ko lamang ay nasa loob kami ng taxi ni May at masayang nagkwekwentuhan ng tungkol sa nakaraan. Yung mga bangayan nila ni Jed na para silang mga aso't pusa. Yung crush na pala niya si Jed pero tinatago niya lamang kasi nga ay malakas itong mang-asar. At pakiramdam niya ay hindi naman siya gusto nito dati. At yung oras na nararamdaman niya na nahuhulog na rin ang loob niya kay Jed. Napagkwentuhan din namin yung mga panahon na magkarelasyon silang dalawa, yung mga pagsubok na pinagdaanan nilang dalawa. Kasama na doon yung hindi gusto si Jed ng mga magulang ni May pero hindi sila sumuko. Pinatunayan ni Jed na mahal niya si May at karapat dapat siya para sa best friend ko. Lahat yon ay nakita ng parents ni May kaya tuluyan na rin siyang natanggap ng mga magulang nito. Papa Dudut, pakiramdam ko ay nanginig ang buong katawan ko nang malaman ko ang nangyari sa best friend ko. Hindi po ako makapaniwala na iniwanan na niya kami. Napakarami pa naming plano at mga pangarap na gustong matupad. Magpapakasal pa sila ni Jed at magiging ninang pa ako ng magiging anak nila. Masasaksihan ko pa ang bagong yugto ng love story nila sa oras na maikasal sila. Pero lahat ng yon ay hindi na pala mangyayari. Dahil kahit kailan ay hindi na namin makakasama pa si May. Nakita at naramdaman ko rin ang matinding lungkot ni Jed dahil sa pagkawala ni May, Papa Dudut. Paulit-ulit niyang sinisisi ang sarili niya noon dahil sa mga nangyari. Kami na dumadalaw sa puntod ni May ay palagi siyang humahagulhol at humihingi ng sorry kay May. Sinabi ko naman sa kanya na wala siyang kasalanan sa aksidente na yon at sana ay mapatawad na rin niya ang sarili niya. Dahil hanggat nagdurusa siya ay alam ko na hindi magiging payapa si May kung nasaan man siya. Mahirap, sobrang hirap pero kailangan naming tanggapin na tuluyan nang nawala si May sa buhay namin.
Papa Dudut, dito na rin po nagtatapos itong sulat ko at sana po ay kinapulutan po ito ng aral. Pasensya na kung medyo nagusot po itong papel dahil nabasa na rin po ng luha ko. At hindi man tungkol sa akin ang kwentong ibinahagi ko sa ngayon ay alam ko naman na malaki ang aral na naiwan nito sa ating mga kabarangay. Aral na ang buhay ay may limitasyon lamang. Kaya kailangan nating sulitin ang lahat ng oras na pwede pa nating makasama ang mga mahal natin sa buhay. At kung mauna man silang mawala sa atin ay kailangan po Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com.